jadi di naman kita magpalukal sinampo ko na. Wakil kuno, wakil. Dahil nga alpaka paro. Yari na, ano na. Pia. Uy lang ko sa ito kumalang. Tumakumalang siya. Biyanin mga ngalay. Boss! Pula ni Kipi, ikaw ni pa-request mo. Bayron, ikaw. Bayron da. Bayron pa? Bayron pa kuno Randy. Okay, jadi bang Bayron pa Randy na tumawag na kita sinamin niya Randy ah. Oy. Mga mantri nagkatawag. Tawag ko katolak mo. Uha. Mga mantri na sanin niya. Nawang sa mga beni, malugay na yung mantri, ang padumihan kaya requesting nga. Okay, special request. Badawi. Ang pangumiki ate. Na, Hana Adi Hana. Okay, tika rin, kreko. Siguro na kani pagtawag mo yan. Uy, pagkukoy nyo rin sa aming pagkyap nyo, yan ilupat siya ng pangantid. Di ako na yung dungan. Yung kami ni, limalag kami sinikasan niyang kamo. Uno na, nakulintangan kompas mo. Di sa kumaba, planting rice. Di na, nakaraoke na dyan. Okay, yan na, indilal suara. Tangkis ka mo, yan na. Nina. Oh, sangkot na ako. Uy na, makaway sa bingkato. Daran na yan. Yes! Kumpang ka naman isa!
Magulang. Ah, Una pagkarian aja. magulang. Magulang. Okay, magulang. Ano na yung magulang? Gotcha. Patay ka na. Uno. Tapos pa siya, boldi na. Ha? Oh, Di na. Okay na. Uno ba ini? Ah. Uno ba ini? Nakomos na yung pulaki. Na, kay shop. Uno. Ha? Kulintangan. Planting rice? Karaoke? Love soup. Di mamaya. Okay, yan na. Yan na. Aulo. Daya na. Abing tulak pa siyang pool na. Kung siya. Jadi yan ni Miss Diana. Tupak na naman ginawa siya! Usulan na nilibis lang mga lalamulang pahingala. Ang itong naman ang pagkawalan ay kamamagtuwa. Usaya mo, my please. Sayang ko, Diana. Sinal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 inan. Sinalalalalalalalinan. Yari ko na isang piyahuwa o isang bayang inigaman magna. Amon tayo masipuno bakas nila. Yari na mo na ipiyahuwa o tayo my please. Sayang mo, Diana. Sinalalalalalalalinan. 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 Lola, Diana.
Uy, sulayan sa karangan, uy, kung mga naging mga yalapsan, ay tumapagi mo yan, ay ikaw lang madalang-dalang, sinalalilan, ayun naman na naniguro sa jarayan. Kaya panjang pala may ang gawin ta mga laywan na doon kayo ng karnisa. Karnisa. O, ina nagdara sila ng gatos. Ay, ikaw. Inang kataw ito naman, jipinta kayo man. Limutang pa nagbalik. Grabe liyo, kapto palang bursa, di pa kita. Ikaw na.
Bismillah, pasururun kakatulak, ya tunayari na lumakan ako na nagkabagkas sa kita ikaw maruwa-ruwa pangalan ako sa daan ipasunod ako na siya pa ni Shakira pagkakulang na kanta siya na bumaya na di na ako masyo sa pangalan ako kay Misa ikaw maruwa-ruwa kaya ka sa inarima uusang sipa nawa-nawa na sa pagpatuo pangalan ko inako ikaw magpupungo ko sino malagantong ko lalo ka ng disco disco yari ikaw ang magsisi, pangalay ko ispisi panglakalaan tadi, kalabisa na pati sumpati nagkahalangalang ka, nagkawalan ka ng baki ikaw ang magsisi, ikaw ang magsisi nagkitong nakalay baka aki isa na pati kumati yan walang lagi tadi, kalamunta ka beautiful lady isa na magtatumari may naman kay pulo umawi atay na tulami laki na ko haatan tangin na makalay suwala magtatumari isa na kinang sasabay ba ito itong pagkaway ito itong pagkaway yan ito ay kalamarin ito kalamang ako na kapag ko isa na kulang ito pagkaway ko nagkahalang ko yari ko siya ko ito kawakanay kumakanan at sa kamaran ito sa pag-iinan mo ito kawalan ito kasi ada yang tahu aku tahu Okay, pabata-bata. Diri. Kau apa? Pagkukun. Naglokbay tayo na apa mga lain na kulong. Kau mau aku cakap Melayu sama kau? Ana boleh ba? Boleh manjari itu. Tiada masalah. Napa kuno pangalay mo ito? Yes.
kami kayo, di magkaganda. Karami sa nakita ko, no, isang pali sa pila. Kasi pali sa pananap, tulamutan ka naman, pananap. Tulamutan, sino ka na nilalili, nilalililan. Nilalalilan, nilalililan. Kasi naman siya may sabay, nagituan siya inilanganay. Ilaw na kaisang kayang magsisangatay. Dua kali kayo mo naman makasabay. Naman ang buwa ni mga isang mga nililay. Kamuya ko nila, sila may sumatay. Pananap, nabunabutan. Nabunabutan. Nagsabi sa mga inarusupan. Nakalibapot na katlo, isang sarang indisyin. Kanamisa nakita kulo, laway magkanding-kanding. Kanamisa na kulo, magpaula, inipilipin. Ayaw na daw isang kulo, baka mamapusik ka na daw. Kasapay ka daw, isang mga magpapagpiling. Kanamisa nakita kulo, pahula tingin. Pang makasapay ka mo everybody na pananap na ulamutan. Na pananap, ulamutan. Sinalilalin, nilalalilan. Katulong sinasambay kong ito. Isang aray-aray, isang inapagitong. Para ilaw na to, isang-isa gayang kumundong. Dua kami kayo niyantong. Isang bulan, isang gayang inilong. Para masi-masi, ikaw na magpagdagan. Magsakaya na to, isang gayang kapitong. Panalap, bunabutan. Bunabutan. Yani ko na isang mga piyakuwa. Alam ko lang, ipiyakuwa. Kanabang mga lepot ko alam ko inihiinda. Ayaw na daw isang puno, makakamabuka kami ng kayo puno. Isang mga inuwa-iwa pa. Sa kusog ng maas na puno, sa bulan ng bata ng kumpul isang puno tayo. Binamagpagta, ayaw na daw isang pinda, inuwa mabuka. Kanabang kami kayo puno, nag-isa. Everybody, nagpananap na ulamutan. Pananap ulamutan. Sinalilalin, nilalalilan. Ang biyaya ni sabay ningatay. Hindi na di magkali-kali ng imo. Ilaw na ka isang kayang ino-ino. Namakbali mo kita isang kayang panino. Naman ikaw isang kayang pakilang natin. Nasa na kita isang kayang Uy, mahilang mo sa isang pasatumpo. Away tamak pakulo, isang inimakatumpo. Kana magsurat at isang pinda, inimakatumpo. Kanabira lang kay isang pinda, pamakapiyo to. Kaula kulo, isang pinda, inimairot. Sampay kulo, pakitong laot. Yung nakakatong mo, isang nakakusok. Nakusok isang tungkoy, sabi na mamantun. Ayaw na to, isang puno, hindi masipon. Kanamisa na kita, puno na yung ulang pasok. Kanamisa na ulang kita, ini, matayang kapilok. Kanatagto kita, di na mamatugtog. Kanabang itong puno, tayang paing mamantulog. Kanabaran sa lang puno, isang bini matalo. Kanabok, isang matayang matambok. Pupunta isang puno, tayang mamamahambok. Kanasaran sa lang puno, isang biniin ng bok. Kanabisa na kita, puno, bakuna, kapilok. Kanabak, simok. Ayaw na tao, puno, kapsipok. Pabilang kayo mo, inalulo. Pabilang pananap na, ulamutan. Pananap, ulamutan. Ay, lang. Ay, kayo sabing kalisa. Lugan mo siya. Sa posibleng mga lewen, na doon kayo ni Kanda. Tiana. Yan, pasado na ang damaas inoy. Yari rin niya. Yari rin. Ano ba? Sa kusang makita mga tao yan. Na, Tiana. Kung mapangampuy ito niya dun. Na, napagkatultuman ko tuod. Nabisang biya ito na yung ano, pagpikiri kita rayag sin tuwig. Tuwig? Ah. Ana.
May tag-usap di pa tumawag sila ng mga ngalay ni. Why, di ano? Oh, di ana. Ay, ikaw na, way, pati yung uging talong na sinispeaker rin. Na, watermelon ba kung yun eh? Watermelon. Anong biyak? Panami si mga syukakula. Oo. Yan na! Uy! Jesus! Ugong na! Tiyula! Ano ba kung tiyula? Sulat-sulat yan ba isang mga kalangan at doon pang mga laginda ipagitungan ayaw na kawagi siya pagkalakalang pangalay na kukunong tayang pasumanggan tiyula karan, tiyula sinabang tiyula sa kandilas tiyula panghalan Yari na isang kami nagpusul-pusul Isang sagaw itang ko beautiful Uy! Ang itungan sa kawadin limon sulun-sul Pamatayan kayo mamatasul Tiyulang tukul, tiyulang sangkul Tiyulang dihirtul dayan, tiyulang parang tuon Pangmalay ipalawin isabihan ko ayaw na kong isabintang iniundo paminatay mo puno ikaw kang po pangalay na ikaw puno painay makaksyon diyo lang puto diyo lang ito diyo lang itong bilas pa diyo lang tuko kuya pang samulang Yari ang isang sabi nagsigising Malingkap, beautiful girl Sa matanda isang kunosyo sa rampakil May roon na sa pilang mapagsuring nila Yulang isbikir, yulang isir Yulang pahir, yulang pridimer yan na ako ba isang lakulan lula ay bang pangalay isang puno mga linda ayaw lang daw isang magbabago ka isang mayang pangulo isang ipiyakuan tiyo lang arita tiyo lang bangka tiyo lang nangkatilas tulak kulang gira Apa mo kawa yun? Labi ayan ay kay sa may kampon nagpasapatan hindi kahutan na Magkati na ka. 45 abot ang anawat tayo siya Okay, Paul, para yawa Paul, yung siyamang bay kami natako. Oh, ha! Oh, ha! Ikaw mo.
Hello! Ay, may pabisyan. Sinta kang karuay lima mo. Slow. Hello. Lulay, lapal ng alhamdulillah. Pangmangalay lang narka, halitong ang nagpayla ay kumamakuha-ruha. Pangalay para yawa, panglamangan ako na. Misa na pali siya, misa na tingog pangas na. Tumuyong na tumanta, tumuyong pangalay ilang kayo. Sambat si bababaho, misa na pataho, misa na ulang kataan, dali na kong kaliyungan, misa tao, pangalay ko marayaw. Punja ka sa garin kayaw, misa matingog na maaw, mga masilangan ng kakawala. Lulay, ilagang tapa. Matadang mumata, artista, lang mumata. India ay pagmagtuwaro, pangalay para yawa. Kung ako makakisya, bisa ba ako mapaya? Mapaya, bisa na ko, kung buko na pasyal mo. Maglangan din na, ako di na ba ako maglangan? Dari ko biyat batan, simba ka karuan. Ay kumapagluman, patpatan ko na. Dayang bisa ka po lagawan ko siya inim. Pangalay kong kaagi, punta ka beautiful lady na magkinain. Kami na magkinain, ay kumabak kong sibang ako makan. Hindi sa napapisok pagin, ang ako kakayan.
Okay. Okay, pagka naubos si Adi Edun, na pasunod na sa Lala. Okay, Lala. Yes! Yan na isang kami nagbalik sa Buliga. Naman dia ko. Uy, sunayan ko mga Buliga. Ay, sulayan na mga Buliga. Uy, bang mga naisap, mga hindo. Ang ito man isap, hindi mayadaya. Ayaw na ko maisap, hindi mga mabuha. Ay, sakbayan na ulo, hindi man pagtang. Nari ko isap, sayang ba, hindi amuha. Ay, pangalain ko ulo, isap, hindi maamo. Ay, bang mga alibot, diyang nanganip piyo. Sayang na isap, ba, hindi mo. Lawa isap ba, hindi sa milpatudo. Tuo ba isap, sa pinapalawa. Pagpakalay isap, mga ilala. Ayaw na ko maisap, ini magduwa-ruwa. Ay sayangan na sayangan ka, kuloing iba. Di mga lakat isap, madalang kami na. O pangalain na nawala na. Ayaw na ko isap, hindi magduwa-ruwa. Silalalalalalalalalilan. Silalalalalalalalalilan. Yari ko isang singablihan. Pagkawin ba nara ang pangalan? Buwa kami kayo mo, hindi manan. Buwa ang isang jalan na pagkaya. Meron kita ang itungan mga simayan. Buwa ang isang jalan yung pandang mo. Lialangan-langan nagkamaano. Yung taot isang biyari sila siya mula lang. Nagkikita nagpapandang sila kayo. Pambihayang lala, maingat mo. Mayroon ng isang lala, mga sihod mo. Pag-atod ka kaw isang barayang magto. Ito isang sila hayang mga rainito. Nagkikita-kita sila mga kayo mo. Uno pang isang lala, kaasturan mo. Sila lang Yakon na isa pa ko ng pari. Yabi na isa pa ako ng balik-balik. Ay bang mga alay-inig, masinti-unis. Nakalay babot ng isap sa nanging manis. Ay bang wala ang isang mga hilantik-lantik. Ay mga rasta isang mga inamiyusin. Insimambay kay mo isang mga bukanis. Karamisan ang kita isang wala
hula pa hula is ay bang ilatong taisang mga mapabiting Ismiya isang pinagpili dayang kamatis ay isang mo isang dayang pasok patagkalis ng mga tulo isang bindaing ulakanis pangalay ko paglimpay walik pagpalik lakaw tulong isang limimpay-limpay kasi kami kay mukulo kasi mabay isang bahay isang kami inidayang tumuran laway ay bang ikaw tulo isang imbakalimpay suhul isang painda ini magandong pitay ayaw na daw isang lalabak susa atay pangalay natin pag-uway kumain kalamisan kami inda mga mapatay silid lalalilalil lalililalilal Pangalay na kautangan? Yes! Uy! Yan yung isang kita magbalik-balik kisan. Uy, isang kaparat-pat Anis pa di kasipat Nangalayot ng maingat Ay kumamahal, hingas-hingas Ibang may maot malaas Oy, sa may galing-galing Pagkakapiling-iling Lakaw-labot ng mayroon Pagkayong tumatibay Ibang pag-aksyon Uyari ko inisiyot Nangalang sila mapagitunan Kung ito na sinawagaman Ngayon ako na namaluhan Uyari naman sa buhay Uy! Oy! Sa mga galing-galing Inakamahala Isa nuroon na pagkangalay Ayaw na ikaw pa Magsusakitay Hindi tandayin halo Isimang may dayang mangho Bisan na palo kaso Way doon na mga lumamo Mga limot lang inimalulo Oy, sa may daling-daling Tumpag ko hira-hira Lahaw-lamot lang mapulma Pagulog ko paglimay Uyong patawa Silid na lalilalo Lalililalo Nilalalili Lalililan Uyari ko ibiyang ikan Huwag kang limon Malakan Isang kami inipaya-payakan Isang kami nagayasilaw na ulan Masin-masin mo dahil ibiyuyungan Oy, sa may galing-galing Lakaw na utang mahirong Nangalay sa pagutong Paguyong ko paglaw ang pagsunitong Sinalalila Uy, may no Sulay ang kalaman Patawa pangalayan Ay kumagalang malaw Pangalay ko sumangka Yunan Nakatay, nakatay, nakatay Sinilalilan
chiki boom, chiki boom. Yari ko isa panindahan, o chiki boom, inindahan. Iniwan na panindahan, tunis-tunis sinawan naman. Sikita patungan mga pangitwa yari diyon niya paantara sa kami mga piyawagin niya Kainong na kita bukong panagdan buko ni napusan yung pagkasinasal pagkawang manikdan dayang lumawanda nagkapanan Taj Mahal nandiyan din kami niya kadakad sadya, akan nalang ko mang pagtagsingan nyo silang kamo dumatong magtoy, magkaro magkatuya tutakon na mo na dumatong na kamo. Sa masatan nyo ko no, di bilang pala siya gupat. Pero bilang, Subay palisag pila. pala siya gunong dasin may nat. Oh, biyato. Naman, tara nga hampiyang ngayon nila kwan. Okay, thank you. Pali, may job. Wala ni Taj Mahal ah. Okay, jadi mapangalo yung tawa na doon kanyang kandarwisa. Ay, Darmisa, naku ba siya baka ako nakun? Yan ko lang na ito pamahampa production. Darmisa. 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 Maksud, ayan rin. Kuya, okay, kung kanina kita sa mga kami ni TV tigalan, tsaka nito kung kagwal, tadi o niya, Jinamoto. Nagkalit na siya ng viola? Lina, Pichut, Palawan, Batu, Gopang, Gopang, Indonesia.
Isa kang inda, mga manisan Bisan sa media, hindi magpag-irisan Ayaw maraw ka ang mga tulan Sirela-lila-la-lila-lila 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 Ang pait sa puno niya ang pait sa puno ini nagwayla-wayla. Simonong siya ng puno mga katawa ay sayangan na puno isang piniintima. Tuwa isang pinda sa pinapalawa.